Muli metang hire. Katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Anali Acosta. Unang kabanata. Isang pagkakapisan. Nag-anyaya ng pagpapakain ng isang hapunan nang magtatapos ang Oktobre si Ginoong Santiago de los Santos na lalong nakikilala ng bayan sa pamagat na Kapitang Tiago. Anyayang bagaman niyon lang hapong iyong kanyang inihayag laban sa dati niyang kaugalian, gayon may siyang dahil na ng lahat ng mga usap-usapan sa binundok sa iba't ibang mga nayon at hanggang sa loob ng Maynila. Nang panhong yoy lumalagay si Kapitan Tiagong isang lalaking siyang lalong magilas at talastas ng ang kanyang bahay at ang kanyang kinamulatang bayan ay hindi nagsasara ng pinto kanino man. Liban na lamang sa mga kalakal o sa anumang isip na bago o pangahas. Kawangis ng kislap ng lintik ang kadalian sa pagkalaganap ng balita sa daigdigan ng mga dapo, mga langaw o mga kolado na ng Diyos sa kanyang walang hanggang kabaitan at kanyang pinararami ng buong pag-irog sa Maynila. Nangagsihana pang iba ng biton sa kanilang sapatos, mga buton at korbata naman ang iba. Ngunit silang lahat ay nangag-iisip kung paano kaya ang mabuting paraang bating lalong walang kakimi ang gagawin sa may bahay upang papaniwalain ang makakakitang sila'y malalao ng kaibigan o kung magkataoy humingi pa ng tawad na hindi nakadalong maaga. Ginawa ang anyaya sa paghapong ito sa isang bahay sa daang anluwage At yamang hindi namin natatandaan ang kanyang bilang, aming sasaysayin ang kanyang anyo upang makilala ngayon sakalit hindi pa iginigiba ng mga lindol. Hindi kami naniniwalang ipinagiba ang bahay na iyon ng may-ari. Sapagkat sa ganitong gaway, ang namamahalay ang Diyos o ang naturalesa na tumanggap din sa ating gobyerno ng pakikipagkayari upang gawin ang maraming bagay. Ang bahay na iyo'y may kalakhan din tulad sa maraming nakikita sa mga lupaing ito na sa pampang ng ilog na sanga ng ilog pasig na kung ng ibay, riya o ilat ng binondok at gumaganap na gaya rin ng lahat ng ilog sa Maynila. ng maraming kapakan ang pagkapaliguan, agusan ng dumi, labahan, pinangingisdaan, daanan ng bangkang nagdadala ng sari-saring bagay at kung magkabihira pa'y kukunan ng tubig na inumin kung minamagaling ng tagaigib na insik. Dapat halataing sa lubhang kinakailangang gamit na ito ng nayong, ang dami ng kalakal at taong nagpaparuot pa rito'y nakatutulig. Sa layong halos na may isang libong metro'y bahagya na lamang nagkaroon ng isang tulay na kahoy, na sa anim na buway sira ang kabilang panig at ang kabila na may hindi maraanan sa nalalabi ng taon. Na ano ang mga kabayo kung panahong tag-init, Kanilang sinasamantala ang gayong hindi nagbabagong anyo upang mula ro'y lumukso sa tubig na ikinagugulat ng nalilibang na taong may kamatayang sa loob ng kotse ay nakakatulog o nagdidili-dili ng mga paglago ng panahon. May kababaan ang bahay na sinasabi namin at hindi totoong magaling ang pagkakaanyo kung hindi napagmasdang mabuti ng arkitektong namatnugot sa paggawa. O ang bagay na ito'y kagagawan ng mga lindol at mga bagyo? Sino may walang makapagsasabi ng tukoy? Isang malapad na hagdanang may kakapitang kulay verde na nalalataga ng alfombra sa mumunting panig ang siyang daanan mula sa silong o makapasok ng pintuang nalalataga ng asulehos, na ang linalakaray na papagitanan ng mga maseta at alagaan ng mga bulaklak na nakalagay sa pedestal na losang gawa sa China na may sari-saring kulay at mga dibuhong hindi mapaglirip. Yamang walang bantay pinto o alilang humihingi o nagtatanong ng bilete o sulat na anyaya, tayo'y pumanhik o ikaw na bumabasa sa akin, katoto o kaaway. Sakalit Naaakit ikaw ng tugtog ng orkesta, ng ilaw o ng makahulugang klingklan ng mga pinggat-kubyertos at ibig mong mapanood kung paano ang mga piging doon sa perla ng kasilanganan. Kung sa aking kaibigan lamang at sa aking sariling kaginhawahan, hindi kata papagalin sa pagsasaysay ng kalagayan ng bahay. Ngunit lubhang mahalaga ito palibhasa ay ang karaniwan sa mga may kamatayang gaya natin ay tulad sa pawikan. Hinahalagahan at hinihirang tayo alinsunod sa ating talukab o tinatahan ng bahay. Dahil dito sa iba pang mga anyo ng asal, kawangis nga ng mga pawikan ang mga may kamatayan sa Pilipinas. Kung pamanhik tayo'y agad nating mararating ang isang maluwang na tahanang kung tawagin dooy kaida. Ayawan kung bakit ng gabing ito'y ginagamit na komidor at tuloy salon ng orkesta. Sa gitna'y may isang mahabang mesa na nahihiyasa ng marami at mahalagang pamuti na tila man din kumikindat sa kulado. Taglay ang katamis-tamisang mga pangako at nagbabala sa matatakuting bini-bini sa walang malay na dalaga ng dalawang nakaiinip na oras sa kasamahan ng mga hindi kakilala na ang pananalitat mga pakikiusap ay ang karaniway totoong kakaiba. Namumukod ng di ano lamang sa mga ganitong handang sa mundo'y nauukol ang sumasapader ng mga kwadrong tungkol sa relihiyon, gaya baga ng ang purgatorio, ang infierno, ang huling paghuhukom, ang pagkamatay ng banal, ang pagkamatay ng makasalanan. At sa duyo'y naliligid ng isang maringal at magandang marco na anyong renasimiento na gawa ni Arevalo. Ang isang mabuting ayos at malapad na lienso na dooy napapanood ang dalawang matandang babae. Ganito ang saysay ng dooy titik. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje na sinasamba sa Antipolo, sa ilalim ng anyong babaeng magpapalimos. Dinadalaw sa kanyang pagkakasakit ang banal at bantog na si Kapitana Ines. Tunay mang ang pagkakapintay hindi nagpapakilala ng arte at kabutihang lumikha data puat nagsasaysay naman ang karaniwang mamalas. Ang babaeng may sakit ay tila bangkay na nabubulok dahil sa kulay dilaw at asul ng kanyang mukha. Ang mga vaso't iba pang mga kasangkapan, iyang maraming mga natitipong bagay-bagay sa mahabang pagkakasakit ay doon lubhang mabuti ang pagkakasipi na anupat napapanood pati ng linalaman sa pananood ng mga kalagayang iyong umaakit sa pagkakagana sa pagkain at naguudyok ng ukol sa paglasap ng masasarap na bagay-bagay. Marahil akalain ng ilang may masamang isipan ang may-ari ng bahay na nagpapakilalang magaling ang kalooban ng halos lahat ng mga nagsisiupo sa mesa. At nang huwag namang mahalatang totoo ang kanyang panukala nagsabit sa kisame ng maririkit na lamparang gawa sa China. Mga hawlang walang ibon, mga bolang kristal na may asoging kulay pula, verde at azul, mga halamang pambiting lantana, mga tuyong isdang butete na hinipat ng bumintog at iba pa at ang lahat na ito'y nakukulong sa may dakong ilog ng maiinam na mga arkong kahoy na ang anyo'y alangang hugis Europeo at alangang hugis inti. At may natatanaw namang isang azoteyang may mga balag at mga glorietang bahagya na naliliwanagan ng mga maliliit na farol na papel na may sari-saring kulay. Nasa salas ang mga gsisikain sa gitna ng lubhang malalaking mga salamin at ngagniningning ng mga aranya. At doon sa ibabaw ng isang tarimang pino ay may isang mainam na piano de cola na ang halagay kamalak-malak at lalo ng mahalaga ng gabing ito sapagkat sino may walang tumutugtog. Doon ay may isang larawang al-olio ng isang lalaking makisig, nakafrak, unat, matwid, Timbang na tulad sa bastong may borlas na taglay sa mga matitigas na daliring puspos ng mga sing-sing. Wari sinasabi ng larawan, Aham, mas nyo kung gaano karami ang suot ko at ako'y hindi tumatawa. Magaganda ang mga kasangkapan, bagaman marahil ay hindi maginhawang gamitin at nakasasama pa sa katawan. Hindi nga ikaiilag sa sakit ng kanyang mga inaanyayahan ang naiisip ng may-ari kung di ang sariling pagmamarikit. Tunay at kakilakilabot na bagay ang pag-iilagin. Datapot kayo na may umuupo sa mga silyong gawang Europa at hindi palaging makakatagpo kayo ng ganyan. Ito marahil ang sinasabi niya sa kanila. Halos puno ng tao ang salas. Hiwalay ang mga lalaki sa mga babae tulad sa mga sambahang katoliko at sa mga sinagoga. Ang mga babae ay ilang mga dalagang ang iba'y Filipina at ang iba'y Espanyola. Binubuksan nila ang bibig upang pigilin ang isang hikab, ngunit pagdakay tinatakpan nila ng kanilang mga abaniko. Bahagyanan ng agbubulungan ng ilang mga pananilita anumang pag-uusap na ipinagsusumalang pasimulan, pagdakay na luluoy sa ilang putol-putol na sabi, tulad niyang mga ingay na naririnig kong gabi sa isang bahay, mga ingay na gawa ng mga daga at ng mga butiki. Baka kaya naman ang mga larawan ng mga iba't ibang mga Nuestra Senyora na nagsabit sa mga pader ang siyang ninilit sa mga dalagang iyong huwag umimik at magpakahinhing lubos o dito'y talagang natatangi ang mga babae. Ang tanging sumasalubong sa pagdating ng mga ginoong babae ay isang babaeng matandang pinsan ni Kapitang Tiago. Mukhang mabait at hindi magaling magwikang Kastila ang pinakaubod ng kanyang pagpapakitang loob at pakikipagkapwa tao'y wala kung di ang mag-alay sa mga Espanyola ng tabako at itso at magpahalik ng kanyang kamay sa mga Filipina na anupat walang pinag-ibhan sa mga fraile. Sa kawakas ay nayamot ang abang matandang babae, kaya't sinamantalan niya ang paglagapak ng isang pinggang nabasag upang lumabas na dali-dali at nagbububulong. Jesus, hintay kayo mga indigno at hindi na muling sumipot. Tungkol sa mga lalaki na nagkakaingay ng kaunti, umaatikabong na nagsasalitaan ang ilang mga kadete, ngunit mahihina ang boses sa isa sa mga sulok at manakanakang tinitingnan nila at itinuturo ng daliri ang ilang mga taong nasa salas at sila-sila'y nangagtatawa nang ga inililihim ng dinaman. Ang bilang kapalit na may ang dalawang ekstranghero na kapwa na ng pananamit, nangakatalikod kamay at di umiimik ay nangagpaparoot pa rito'ng malalaki ang hakbang sa magkabi-kabilang dulo ng salas tulad ng ginagawa ng mga naglalakbay dagat sa kubyerta ng isang sasakyan. Ang masaya't mahalagang salita ay nasa isang pulutong na ang bumubuoy dalawang frile, dalawang paisano at isang militar na kanilang naliligid ang isang maliit na mesang kinalalagyan ng mga botelya ng alak at mga biskotso ingles. Ang militar ay isang matandang tinyente, matangkad, mabalasik ang pagmumukha na anupat anak kay isang duke de Alba na napag-iwan sa eskalafon ng Guardia Civil. Bahagya na siya nagsasalita, datapwat matigas at maikli ang pananalita. Ang isa sa mga frail ay isang dominikong bata pa, maganda, malinis at maningning na tulad sa kanyang salamin sa matang nakakabit sa tangkay na ginto. Maaga ang pagkaugaling matanda. Siya ang kura sa binundo at ng mga nakaraang taoy naging katedratiko sa San Juan de Letran. Siya ay balitang dialektiko. Kaya nga't ng mga panahong iyong nangangahas pa ang mga anak ni Gusmang makipagsumag sa paligsahan ng katalasa ng isip sa mga siglar hindi makuhang malito siya o mahuli kailanman ng magaling na argumentador na si B. de Luna. Itinutulad siya ng mga distingo ni Fray Sibila sa mangingisdang ibig humuli ng igat sa pamamagitan ng silo. Hindi nagsasalita ang Domenico at tila man din pinakatitimbang ang kanyang mga pananalita. Baligtad ang isa namang fraile na Franciscano totoong masalita at lalo nang mainam magkukumpas. Bagaman sumusungaw na ang mga uban sa kanyang balbas, wari nananatili ang lakas ng kanyang malusog na pangangatawan. Ang mukha niyang maganda ang tabas, ang kanyang mga pagtinging nakalalagim, ang kanyang malalapad na mga panga at batibot na pangangatawan ay nagbibigay anyo sa kanyang isang Patricio Romanong nagbalat kayo na kahit hindi sinasadyay inyong magugunita ang tatlong munghing sinasabi ni Heine sa kanyang Dioses en el Distiero na nagdara ang namamangka pagkahating gabi sa isang dagatan doon sa Tirol kung ekwinoksyo ng setyembre at sa tuwing dumara ay inilalagay ng abang mamamangka ang isang salaping pilak malamig na kawangis ng yelo na siyang sa kanya'y pumupuspos ng panglulumo. Datapot si Freida Damaso'y hindi mahiwagang gaya nila. Siya'y masaya at kung pabugal-bugal ang kanyang boses sa pananalita, tulad sa isang taong kailan may hindi naaalang-alang, palibhasa'y ipinalalagay na banal at wala nang gagaling pa sa kanyang sinasabi Kinakatkat ang saklap ng gayong ugali ng kanyang tawang masaya at bukas. At hanggang sa napipilitang kang sa kanya'y ipatawad ang pagpapakita ng mga paang walang kalsitin at mga binting mabalahibo na ikinakikita ng maraming pagkabuhay ng isang mendikta sa mga ferya sa Quiapo. Ang isa sa mga paisano'y isang taong malinggit maitim ang balbas at walang ikinatatangi kung di ang ilong na sa kalakhay masasabing hindi kanya. Ang isa na may isang binatang kulay ginto ang buhok na tila bagong dating dito sa Pilipinas. Ito ang masilakbong pakikipagmatuwiranan ng Fransiskano. Makikita rin ninyo, ang sabi ng Fransiskano. Pagka po kayo'y natirang ilang buwan dito sa Pilipinas, Kayo'y maniniwala sa aking sinasabi. Iba ang mamahala ng bayan ng Madrid at iba ang matira sa Pilipinas. Ngunit ako sa halimbawa ang patuloy na pananalita ni Frey Damaso na lalong itinataas ang boses at nang di makaimik ang kanyang kausap. Ako'y mayroon na ritong dalawampu at tatlong taong saging at morisketa makapagsasabi ako ng mapapaniwalaan tungkol sa bagay na iyan. Huwag kayong tumutol sa akin ng alinsunod sa mga karunungan at sa mabubuting pananalita. Nakikilala ko ang indyo. Akalain ninyong mula nang ako'y dumating sa lupain ito ay ako'y iniuukol na sa isang bayang maliit nga, ngunit totoong dumog sa pagsasaka hindi ko pa nauunawang magaling ang wikang Tagalog. Gayon may kinukumpisal ko na ang mga babae at nagkakawatasan kami. At lubhang pinakaibig nila ako na anupat ng makaraan ng tatlong taon nang ako'y ilipat sa ibang bayang lalong malaki na walang namamahala dahil sa pagkamatay ng kurang indio roon. Nagsipanangis ang lahat ng babae Pinuspos ako ng mga handog. Inihatid nila akong may kasamang musika. Handa tapot, iyay nagpapakailala lamang. Hintay kayo, hintay kayo. Huwag naman sana kayong napakaningas. Ang humalili sa akin ay hindi totoong nagtagal ng gaya ko. At nang siya ay umalis ay lalo ng marami ang naghatid. Lalo ng marami ang umiyak. At lalo ng mainam ang musika, gayong siya'y lalo ng mainam mamalo at pinataas pa ang mga derechos ng parokya hanggang sa halos nagibayo ang laki. Ngunit itutulot ninyo sa aking, hindi lamang iyan, natira ako sa bayan, San Diego ang dalawampung taon. May ilang buwan lamang ngayong aking iniwan. Dito'y nagpakitang tila masama ang loob. Hindi maikakait sa aking ni numang taoy mahigit kaysa katatagan upang makilala ang isang bayan. May anim na libo ang dami ng taong namamayan sa San Diego at bawat tagaroy nakikilala ko na parang siya ay aking ipinanganak at pinasuso. Nalalaman ko kung alin ang mga lisyang kaasalan nito kung ano ang pinangangailangan niyon, kung sino ang nangingibig sa bawat dalaga, kung ano mga pagkadupilas ang nangyari sa babaeng ito, kung sino ang tunay na ama ng batang inianak at iba pa. Palibhasa'y kinukumpisal ko ang mga kalahatang taong bayan. Nangag-iingat ng mainam sila sa kani-kanilang katungkulan. Magsabi kong ngaling ako, si Santiago siyang may-ari nitong bahay. Do'y marami siyang mga lupa at doon kami naging magkaibigan. Ngayon ay makikita ninyo kung ano ang Indio. Nang ako'y umalis, bahagya na ako inihatid ng ilang matatandang babae at ilang ermano-teresero. Gayong natira ako roong dalawampong taon. Ngunit hindi ko mapagkuro kaano ang kabagayan ng inyong mga sinasabi pagkakaalis ng istangko ng tabako. Ang sagot na may maplang buhok na kausap na kanyang sinamantala ang sandaling pagkatigil dahil sa pag-inom ng Franciscano na ang isang kopita ng Heres. Sa panggigilalas ng di ano lamang ni Frey Damaso ay kaunti nang mabitiwan nito ang kopa sandaling tinitigan ng binata at Paano? Paano? Ang sinasabi pagkatapos ng buong pagtataka. Datapot mangyayari bagang hindi nyo mapagwari iyang kasing liwanag ng ilaw? Hindi ba ninyo nakikita, anak ng Diyos, na ang lahat ng ito'y nagpapatibay na totoo na pawang kahalingan, ang mga pagbabagong utos na ginagawa ng mga ministro. Ngayoy ang may pulang buhok naman ang natigagal, lalong ikinunot ng tiniente ang kanyang mga kilay. Iginagalaw ang ulo ng taong bulilit na parang ipinahahalata niyang binibigyan niyang katwiran o hindi si Frey Damaso. Nagkasya na lamang ang dominiko sa pagtalikod sa kanilang lahat halos. Inaakala ba ninyo? Ang sakawakas ay nagawang tanong ng buong katimpian ng binata na tinititigan ng buong pagtataka ang fraile. Na kung inaakala ko, sinasampalatayanan kong gaya ng pagsampalataya sa Ebanghelyo. Napaka-indolente ang indyo. Ah, ipatawad po ninyong sa labatin ko ang inyong pananalita, anang binata, na idinahan ang boses at inilapit ng kaunti ang kanyang upuan. Sinabi po ninyo ang isang salita na totoong nakaaakit sa aking magdili-dili. Tunay nga kayang katutubo ng mga dalisay na taga rito ang pagka-indulente nangyayari ang sinasabi ng isang maglalakbay na taga-ibang lupain na tinatakpan natin ng pagkaindolenteng ito, ang ating sariling pagkaindolente, ang pagkahuli natin sa pagsulong sa mga karunungan at ang ating paraan ng pamamahala sa lupaing nasasakupan. Ang sinabi niya ay ukol sa mga ibang lupaing sako na ang mga nananahan do'y pawang lahiring iyan. Oho, mga kaingitan. Itanong po ninyo kay ginaong laruha na nakakikilala rin sa lupaing ito. Itanong ninyo sa kanya kung may mga katulad ang kamangmangan at pagkaindulente ng indyo. Tunay nga, ang sagot naman ng bulilit na lalaking siyang binanggit. Hindi po kayo makakihita sa alinmang panig ng daigdig, nang hihigit pa sa pagkaindulente ng indyo sa alinmang panig ng daigdig. Ni iba pang lalong napakasama ng asal na pinagkaratihan. Ni iba pang lalong hindi marunong kumilala ng utang na loob at ng ibang lalong masama ang turo nagpasimula ang binatang mapula ang buhok ng pagpapalingap-lingap sa magkabi-kabila ng buong pag-alapap. Mga ginoo, ang sinabing marahan. Tila man din tayo'y nasa bahay ng isang indyo, ang mga ginoong dalagang iyan. Ba, huwag kayong napaka maguguni-gunihin. Hindi ipinalalagay ni Santiago ang siya'y indyo. Bukod sa rooy hindi siya nahaharap at kahit nahaharap man siya, yay mga kahalingan ng mga bagong dating. Hayaan ninyong makaraan ng ilang buwan, magbabago kayong isipan. Pagka kayo'y nakapagmalimit sa maraming mga fiesta at bailuhan, nakakatulog sa mga katre at nakakain ng maraming tinola. Tinatawag po ba ninyong tinola ang bungang kahoy na kahawig sa loto na ganyan, nakapagmamalimutin sa mga tao? Ano bang loto ni Loteria? Ang sagot ni Pari Damasong nagtatawa. Nagsasalita kayo ng mga kahalingan. Ang tinola ay pinaghalong inahing manok at saka upo. Buhat pa kailan dumating kayo? Apat na araw ang sagot ng binatang ga namumuhi Naparito ba kayong may katungkulan? Hindi po, naparito ako sa aking sariling Google upang mapagkilala ko ang lupaing ito Aba, napakatangi namang ibon. Ang saysay ni Frey Damaso na siya'y ng buong pagtataka. Pumarito sa sariling Google at sa mga kahalingan lamang, kakaiba naman totoo. Ganyan karaming mga libro. Sukat na ang magkaroon ng dalawang daling noo. Sa ay maraming sumusulat ng mga dakilang libro. Sukat na ang magkaroon ng dalawang daling noo. Sinasabi ng kagalang-galang po ninyo, Vuestra Reverencia, Pari Damaso. Ang biglang isinalabad ng Dominico na pinutol ang salitaan na kayo'y nanahang dalawang pung taon sa bayan ng San Diego at kayo'y imalis doon. Hindi po ba kinalugdan ng inyong kagalangan ang bayang iyon? Biglang nawala ang katuwaan ni Frey maso at tumigil ng pagtawa sa tanong na itong ang anyo'y totoong parang walang anuman at hindi sinasadya. Nagpatuloy ng pananalita ang Dominico ng anak lalong nagwawalang bahala. Marahil nga'y nakapagpipighati ang iwan ng isang bayang kinatahan ng dalawampung taon at napagkikilalang tulad sa abitong suot. Taga ng akin lamang naman, dinaramdam kong iwan ang kamiling, gayong iilang buwan akong natira roon. Ngunit siya o'y ginawa ng mga puno sa ikagagaling ng kapisanan at sa ikagagaling ko naman. Noon lamang ng gabing yon tila totoong natilihan si Frey Damaso. Di ka ginsa-ginsay, pinakabigyan-bigyan ng suntok ang palungan ng kamay ng kanyang silyon huminga ng malakas at nagsalita. O may relihiyon o wala, sa makatwid bagay, o ang mga kuray may kalayaan o wala. Napapahamak ang lupang ito, nasa kapahamakan, at sa kamuling sumuntok. Hindi, ang sagot na paangil at galit at sa biglang nagpatihiga ng buong lakas sa hiligan ng silyon sa pagkamangha ng nangasasalas ay nangagtinginan sa pulutong na iyon. Itinunghay ng Domenico ang kanyang ulo upang tingnan niya si Pari Damaso sa ilalim ng kanyang salamin sa mata. Tumigil na sandali ang dalawang ekstrangherong nangagpapasyal. Nangagtinginan, ipinakitang saglit ang kanilang mga pangil at pagdakay ipinagpatuloy uli ang kanilang pagpaparoot parito masama ang loob dahil hindi ninyo binigyan ng reverensya. Ang ibinulong sa tainga ng binatang mapula ang buhok ni Ginoong Laroha. Ano po ba ang ibig sabihin ng kagalang-galang ninyo? Ano ang sa inyo'y nangyayari? Ang mga tanong ng dominiko at ng tinyente na iba't iba ang taas ng boses. Kaya dumarating dito ang lubhang maraming mga sakuna tinatangkilik ng mga pinuno ang mga irehe laban sa mga ministro ng Diyos. At ipinagpatuloy ng Fransiskano na ipinagtutumaas ang kanyang malulusog o na mga panuntok. Ano po ba ang ibig ninyong sabihin ang muling itinanong ng abot ng kilay na tinyente na anyong titindig? Na kung ano ang ibig kong sabihin? ang inulit ni Frey Damaso na lalong inilakas ang boses at umarap sa tinyente. Sinasabi ko ang ibig kong sabihin. Ako ang ibig kong sabihin pagka itinatapo ng kura sa kanyang libingan ang bangkay ng isang irehe. Sino man kahimat ang hari ay walang katwirang makialam at lalo ng walang katwirang makapagparusa. At ngayon ang isang generalito, ang isang generalito kalamidad Pari, ang kanyang karilagan ay viserial patrono, ang sigaw ng tinyente na nagtindig. Ano bang karilagan o viserial patrono man? Ang sagot ng Franciscanong nagtindig din. Kung nangyari ito sa ibang panahoy, kinaladkad sana siya ng pababa sa hagdanan tulad ng minsa'y ginawa ng mga kapisanan ng mga fraile sa pusong na gobernador Bustamante. Ang mga panahong iyo'y tunay na panahon ng pananampalataya. Ipinauunawa ko sa inyo na di ko maitutulot ang kanyang karilagan, ang pinahakatawan ng kanyang makapangyarihan, ang hari. Ano bang hari o oh, kung Rockyman, man? Sa ganang amin ay walang ibang hari kundi ang tunay. Tigil ang sigaw ng tinyenteng nagbabala na wari man ding naguutos sa kanyang mga sundalo. O inyong pagsisisihan ang lahat ninyong sinabi o bukas din ay magbibigay sabi ako sa kanyang karilagan. Lakad na kayo ngayon din. Lakad na kayo. Ang sagot na buong paglibak ni Freda Maso na lumapit sa tinienteng ang kamay. Akala ba ninyo't may suot akong abito'y wala akong Lakad na kayo't ipahihiram ko pa sa inyo ang aking kotse. Nauuwi ang salitaan sa katawatawang anyo. Ang kagalingang palad ay nakialam ang dominiko. Mga ginoo, ang sabi niyang taglay ang anyong may kapangyarihan at iyang boses na nagdaraan sa ilong, na totoong nababagay sa mga praile. Huwag sana ninyong papagligaw-ligawin ang mga bagay at huwag naman kayong humanap ng mga paglapastangan sa walang makikita kayo. Dapat nating ibukod sa mga pananalita ni Frey Damaso ang mga pananalita ng tao. Ang mga pananalita ng saserdote sa kanyang pagkasaserdote per se ay hindi makasasakit ng loob kanino man sapagkat mula sa lubos ng katotohanan. Sa mga pananalita ng tao ay dapat gawin ang isa pamanding pagbabahagi, ang mga sinasabing abirato, ang mga sinasabing egsore, data po hindi inkorde. Ang mga sinasabing inkorde lamang ang makasasakit ng loob, sa kalit dating tinataglay ng inmiyate sa isang kadahilanan o kung nasabi lamang per accidents Sa pagkakainita ng salita ay ko'y mayroong. Ngunit ako'y per accidents at for me ay nalalaman ko ang mga kadahilanan para isibila ang isinilabat ng militar na nakikita niyang siya ay nabibilot ng gayon karaming mga pagtatangi-tangi at nanganganib siyang kung mapapatuloy ay siya pang lalabas na may kasalanan. Nalalaman ko ang mga kadahilanan at papagtangiin ng kagalangan po ninyo. Sa panahong wala si Pari Damaso sa San Diego ay inilibing ng koadjutor ang bangkay ng isang taong totoong karapat-dapat. Opo, Totoong karapat dapat. Siya ay makailan kong nakapanayam at tumuloy ako sa kanyang bahay. Na siya ay hindi nang umpisal kailanman. At iyan bagay ano? Ako may hindi rin nang Ngunit sabihing nagpakamatay, iya'y isang kasinungalingan, isang paratang. Isang taong gaya niyang may isang anak na lalaking kinabubuhusan ng buong pag-irog at mga pag-asa isang taong may pananampalataya sa Diyos na nakaaalam ng kanyang mga katungkulang dapat ganapin sa pamamayan. Isang taong mapagmahal sa kapurihan at hindi sumisinsay sa katwiran. Ang ganyang tao ay hindi nagpapakamatay. Ito'y sinasabi ko at hindi ko sinasabi ang mga ibang aking iniisip at kilanling utang na loob sa akin ng kagalangan po ninyo at tinalikdan ang Fransiskano at nagpatuloy ng pananalita. Nang magagayay ng magbalik ang kurang ito sa bayan pagkatapos na maalipusta ang koadjutoro, ang ginaway ipinahukay ang bangkay na iyon. Ipinadala sa labas ng libingan upang ibaon hindi ko malaman kung saan. Sa karuwagan ng bayang San Diego hindi tumutol. Tunay ngat iilan lamang ang nakaaalam walang kamag-anak ang nasira at nasa Europa ang kanyang bugtong na anak. Ngunit nabalitaan ng gobernador general at palibhas ay taong may dalisay na puso ay hiningi ang kaparosahan at inilipat si Pari Damaso sa lalong magaling na bayan. Ito nga lamang ang nangyari. Ngayon ay gawin ng inyo pong kagalangan ang pagtatangi-tangi. At pagkasabi nito'y lumayo sa pulutong na iyon dinaramdam kong hindi ko sinasadyay na banggit ko ang isang bagay na totoong mapanganib. Ani parisi bilang may pighati. Datapwat kong sa kawaka ay nakinabang naman kayo sa pagpapalit bayan. Ano bang pakikinabangin? At ang nawawala sa mga paglipat at ang mga papel? At ang mga... At ang lahat ng mga naliligwin? ang isinalabat na halos na uutal ni Frey maso na hindi makapagpigil sa galit. Unti-unting na naguli ang kapisanang iyon sa dating katahimikan. Nangagsidating ang iba pang mga tao, kaakbay ang isang matandang kastilang pilay, matamis at mabait ang pagmumukha, nakaakay sa bisig ng isang matandang babaeng Filipinang puno ng kulot ang buhok, may mga pinta ang mukha at nakasuot europeya sila'y sinalubong ng bating katoto ng naroroong pulutong at nangagsiupo sa tabi ng ating mga kakilala, ang Dr. de Espadaña at ang ginaong asawa niyang doktora na si Doña Victorina. Dooy napapanood ang ilang mga periodista at mga almansero na nangagpaparoot pa rito at walang maalamang gawin. Ngunit masasabi po ba ninyo sa akin ginaong laruha kung anong tao kaya ang may-ari ng bahay? Ang tanong ng binatang mapula ang buhok. Ako'y hindi pa naipapakilala sa kanya. Ang sabihan ay umalis daw. Ako may di ko pa siya nakikita. Dito hindi kailangang mga pagpapakilala ang isinabad ni Frey Damaso. Si Santiago isang taong mabait. Isang taong hindi nakatuklas ng pulbora, ang idinugtong ni Laruha. Kayo po naman, ginoong Laruha, ang sinabi sa malambing na pagsisi ni Doña Victorina ng nag nagaabaniko. Paano po bang matutuklasan pa ng abang iyon ang pulbora, ay alinsunod sa sabi natuklasan na ito ng mga insik na malaong panahon na. Nang mga insik, nasisira ba ang isip ninyo? Ang sabi ni Frey Damaso. Tumahan nga kayo ang nakatuklas ng paggawa ng polvoray isang Fransiskano, isa sa aming samahan. Frey, hindi ko maalaman sa vals ng siglong ikapito. Isang Fransiskano, marahil naging misyonero sa China ang paring sa na yan. Ang itinutol ng ginoong babae na hindi ipinatatalo ng gayon-gayon lamang ang kanyang mga isipan. Marahil Swartz, ang ibig po ninyong sabihin, ginoong babae, ang itinugon naman ni Frey Sibila, na hindi man lamang siya tinitingnan. Hindi ko maalaman, sinabi ni Frey Damasong sa vals, wala akong ginawa kundi inulit ko lamang ang kanyang sinalita. Magaling, sa vals o shibas, e eh, ano ngayon? Hindi dahil sa isang letra ay siya ay magiging insik ang muling sinaysay na nayayamot ng Fransiskano. At ng ikalabing apat na siglo at hindi ng ikapito, ang idinugtong ng Dominico na ang anyoy parang sinasala ang kamalian at nang pasakitan ang kapalaluan niyong isang fraile. Mabuti, datapot hindi sa paglalabis kumulang ng isang siglo siya ay magiging Dominico na. Haba, wag po sanang magalit ang kagalangan po ninyo, ani pari bilang uminti. Lalong magaling kun siya ang nakatuklas ng paggawa ng pulbura sapagkat sa gayoy na ibsanan niya sa pagkakapagod sa gayong bagay ang kanyang mga kapatid. At sinasabi po ninyo, pari Sibila, na nangyari ang bagay na iyon sa ikalabing apat na siglo, ang tanong na malaki ang nais makatalos ni Doña Victorina. Nang hindi pa o nang makapagkatawang tao na si Kristo. Pinalad ang tinatanong na pumasok sa salas ang dalawang ginoo. Ito ang tapos ng unang kabanata.